Parang Island Cove ang itsura. Yo yo yo, what's up mga kapidal? Good morning po sa inyong lahat. It's another Sunday morning ride. Nandito po kami sa may Natunuan area. Diretso po kami ng Cuenca, Batangas. At itutuloy na po namin yung aming planong dumiretso ng Lumampaw. Tagal-tagal na po namin yung sinusubukang puntahan pero hindi po kami makakuha ng chance. Pero ngayon pong araw na to susubukan po uli namin. Sigurado na po to, matutuloy na po to. And meron pong rainbow in the skies. As yan po, yung maulap na yan, yan po yung Mount Bacolod. Mamaya, put na po kami dyan. Yan, meron po mga maisan dito. Bago pa lamang po lumalaki. Kita-kita na lamang po tayo mamaya sa may Cuenca. See you there! At ito na po uli kami sa may crossing ng Latunuan. Dito po sa may meat market. Morning. Kaya po ay dediretso dito sa way papunta ng Cuenca. Hello mga kapidal. At dito po kami sa may Barangay Bungahan. Pinakasabay po kaming isang kapidal dito, si Jojo. Taga Santa Rita po siya. Pupunta daw po sila sa Remery. Bale, dito na po siya kakaliwa sa may Barangay Bungahan papunta ng Dalipit. Shoutout sa misis ko, very supportive. Shoutout daw sa misis ni Jojo. At dito na po kami ngayon sa may Cuenca, Batangas. Medyo maganda po yung panahon, mahangin. Medyo makulimlim pero okay lang po. Sumisikat naman po yung araw. Tagal-tagal na rin po namin sinubukang pumasok dito sa may Lumampaw. Maganda po kasi ang view doon. Makikita nyo rin po doon yung Taal Lake. Nga lang po dahil po sa mga restriction hindi po kami payagang pumasok, pero today po subukan po natin dahil kahapon may mga kapidal po tayong nakapasyal na doon. Morning. Saan ang way nyo? San Nicolas naman. Dito sa Dalipit. Doon sa kaliwa. Ito ating mga nakasabay na kapidal, mga taga-ibaan. Punta po sila sa may San Nicolas, Batangas naman. Diyan lang kami sa may Lumampaw pupunta. Diyan sa may Cuenca, oo. Tagal na namin kasi ang gustong pasyalan, di namin pasyalan. Ito may mga kapidal po kami ditong nakasabay. Shoutout sa mga taga-ibaan, sa mama ko. Ito mga taga-ibaan po ito, mga kapidal natin nakasalubong dito. Pupunta po sila sa may San Nicolas, Batangas. Morning po, good morning. Morning po. Shoutout mo na ikaw, baka may shout. Sige, ingat. Sige po, ingat. Papasok na po kami ng downtown ng Cuenca, Batangas. Diyan po sa aming harapan, yan po yung Mount Bacolod. Diyan po kami diretso sa may gilid niyan. Sige, ingat.
Approaching na po kami dito sa may crossing, dito sa may downtown na Cuenca. Morning! Lalampas po kami dyan sa may crossing, diretso po kami. Dito na po kami sa may bayan ng Cuenca. Diretsuhin lamang po namin to. Ito po yung nasa harapan namin, yung Mount Bacolod. Tapos sa dulo po kami po ay kakaliwa. Medyo malakas po ang hangin dito sa lugar na to ngayon. Kitang kita po dun sa may ulap, ang bilis po ng takbo. Pwede tayong dumaan sa simbahan, ano? Mamaya, pagbalik. Dito po sa aking right side, to po yung simbahan. Baka po mamaya ay kami dumaan diyan. Poblacion 5. Medyo mahambong po. Silong muna daw kami. A few moments later. Wala na po yung ambon. Diretso na po kami. Dito po sa may dulo, kami po ay kakaliwa na dito sa may kanto. Dito po. Kumanan. Magandang umaga po. Palapit na po kami ng palapit dito sa may Mount Bacolod. Medyo maambon po ng konti. Pero nandito na po yung aming chance. Tutuloy na po namin to. Tapos saan tayo diretso? Diretso lang. Pagdating doon sa dulo, kakaliwa ulit. Marami ka din daw ahon dyan. Dito po kami kakaliwa sa may barangay hall. Inabot pala po ito ng road widening. Yan, dire-diretso na po kami. Dito po sa kalsadang ito, dire-diretso na po kami siguro kasi parehas po namin hindi pa kabisado itong way na to. First time po namin makapasok. Ganda naman po yung kalsada, tapos mahangin po ngayon. Yan, galing na itong mga ito doon, pumasyal na. Morning po. Morning po. Sierra Mercedes Nature Resort. Woohoo! Lusong! Umaga po. Dito siguro yung isang trail papunta doon sa dito siguro. Yan, may mga lusong po kaming
dadaanan ngayon. Sigurado pong morning po. Matindi na naman ang aming ahunin pabalik. Saan po yung papunta Lumampaw? Are po, sige po, salamat po. Kami po ay papasok ng Barangay Don Juan, Cuenca, Batangas. At dito po sa aming kinatatayuan ay kita na ang lawa ng Taal. Lakas po ng hangin. Woohoo! Malamig ang simoy. Oh, nagkaganda rin nga pala din eh, ano. Ay, may kalsada din dun no, sa kaliwa. Oh, parang trail. Saan kaya naman ang ano nun? Papasok noon. Kami po ay kasalukuyan naglulusong. Madami po nagja-jogging ngayon. Dito ang daan, nakasarado. Ito na pala yung ano, view deck. Magandang umaga po. Ito na yung view deck na sinasabi. Ito, hindi pa natin alam kung anong meron dyan. Pagtanong na lang natin. Dito na po kami sa may Lumampaw. Meron po dito isang kubo. Kami po ay pwesto doon sa taas. Tapos kami po ay magpipicture ng konti. At titingnan po natin yung magandang view. Pero pwede rin naman tayo bumaba di, ano, meron po din yung palusong. Sabi nga, sisilipin din kung ano ang meron din sa palusong na are. Di ating aakyatin na rin way na are. Dito po sa may area namin, makikita po dito yung simbahan ng Alitagtag. Kitang-kita po dito yung tuktok ng simbahan. Dito yung may hagdanan, yung may mga bahay dito sa baba ng ano, ng lake. Ilan steps yun? Medyo gloomy po pero okay lang. Napakaganda naman po ng weather ngayon. Maambon ng konti pero okay lang po. Yun, may mga kapedal dun, no? Bayo, ito. Sige. Kami naman. Ay, kaganda po din ng mga tanawin. Napaka-berde po. Halos wala naman makakadaan diyan eh. Dahil halos itong lagoon na ito ano, parang cove ano. Parang island cove ang itsura. Yan, sobrang lakas po ng hangin. Ito po ay located dito sa may Cuenca, Batangas. Barangay Don Juan. Yan po, ang lakas po ng hangin. Meron po tayo mga
namamasyal doon sa may baba. Namasyal doon sa may baba. Kami po ay bababa din sa may kalsada, palusong. Diyan po kami galing sa taas. Tapos kami po ay bababa din ng kaunti. Meron pa po din yung kalsada. Hanggang saan ka? Ito na lang po ang dead end na pala po din eh. Oo, matarik din. Ay. Shoutout sa aking pinsan na si Levi. Tsaka po sa aking bayaw na si Shanti. Nagaling din po sila dito. Dito naman po kami sa may kabilang kalsada pupunta. Titingnan po namin kung anong meron. Meron po din yung pathway. May hagdan po din eh. Tara, kaya naman nating usungin ng bike. Saan kami po eh. Pababa din eh sa may hagdan din eh. Amin po titingnan kung anong view meron. Kami po ay pababa. Tagay hanggang saan makakaabot? Babang baba? Ay dapat pala yung bike iniiwan ah. Dito po kami sa may hagdan. Ito daw po ay 1,500 steps. Pamula po doon sa taas hanggang sa makarating po sa baba. Ayan. Ito po hanggang doon sa baba. Pero kami po ay hindi nilamang sa may part nari. Eh, yung palibayan pa. Doon po sa ibabang yun ay bahayan sa tabi ng lawa. Napakaganda po talaga din eh. Ayan po, parang lagoon. Yan po ang lawa ng Taal. Parting yun siguro. Yan po ang Makulot. Ang Mount Makulot. Lakas ng hangin. Ay, ang ulap eh, yan eh, sumasalpok sa bundok. Dahil pong mga namamasyal din eh
tinitingnan po rin napakagandang view din sa may Lumampaw area. Ito palang basketball court nasa dulo. Meron pong bangkang parating. Siguro may bahayan pa rin doon sa may gilid-gilid ng ano yun. Yan, bale po ito ang Bulkan Taal. Meron pong kaunting usok na lumalabas din sa may gitna ng aking camera. Yan po, may usok po doon. Kami po ay pabalik na uli at medyo nagbabadya po ang ulan. Dumidilim na po at saka medyo nag-iiba ng ihip ng hangin. Dito lang sa may dito po kami ngayon sa may taas sa Lumampaw. Namit po namin dito si Ma'am Leia at si Sir Boyet. Sila po ay team bayabas ng BBC. Namit din po namin sila. Lagi na lang po sa Facebook namin nakikita. Hindi namit po namin in person. Good morning, BBC! Andito po kami sa Lumampaw with Sir Boyet and Sir Siklista Alae. Si Sir po? Si Oslek. Oslek. Sir Oslek. Thank you po. Kaya kasama po natin ang team bayabas. Team Bayabas. Thank you po. Kami po ay palabas na uli ng Lumampaw. Kami po ay kasalukuyan nag-aahon ngayon. Hindi naman po mainit. Kaya medyo okay lang po mag-ahon ng ganitong kahaba. Hindi naman po siya makaka-laspag. Kami po ay sasaglit lang din sa may simbahan din sa may Cuenca, Batangas. Ang ating konsensya, yan ang sinig ng Diyos sa ating puso. Yan ang sinig ng Diyos sa ating buong kalooban. Yan ang sinig ng Diyos na gumagabay sa atin para gawin natin kung ano ang tama at iwasan natin ang mali. Morning! Kami po ay naglulusog na uli pauwi ng Batangas City. Palabas na po kami ng Cuenca, Batangas. At dito na po natin tatapusin ang ating short ride sa Lumampaw, Cuenca, Batangas. Kita-kita na lamang po ulit tayo sa mga susunod na video. Ride safe po mga kapital. Signing out.